Magandang araw sa inyo lahat mga kamakulit. May isa na naman tayong kwentong puno ng aral, damdamin at inspirasyon. Isang kwentong magpapaalala sa atin na ang tunay na halaga ng isang nilalang ay hindi nasusukat sa itsura, kundi sa kabutihan ng puso. Kaya humanda na kayo dahil ngayong araw, isasadulan natin ang nakakaantig na buhay ng isang pato na matagal nang hindi tinatanggap ng kanyang mga kasama pero napatunayang higit pa siya sa nakikita ng mata. Ito ang kwento ni Pico, ang pato na nagbago ng tingin ng lahat. Tara na at simulan natin ang ating makabuluhang kwento. Ang pato na walang kaibigan. Sa isang tahimik na baryong napapalibutan ng malawak na damuhan at isang malinis na lawa, may isang batang pato na nagngangalang Pico. Hindi tulad ng ibang pato, si Pico ay may kakaibang kulay. Hindi siya dilaw o puti, kundi may bahid ng kulay abo sa mga pakpak na parang usok. Dahil dito, madalas siyang mapagkamalang marumi o kakaiba. Araw-araw, sinisikap ni Pico na makisama sa mga kapwa niyang pato. Nakikita niya kung paano nagtatawanan ng iba habang naglalaro ng habulan sa tubig. Pinapanood niya kung paano sila sabay-sabay na lumalangoy, lumilipad at kumakain. Gulit tuwing susubukan ng lumapit, may mga boses na paulit-ulit niyang naririnig. Huwag siyang isama, napakadungis niya. Ang pangit ng kulay niya, sira ang grupo kapag nandyan siya. Masakit man, tinatanggap ni Pico ang bawat salitang ibinabato sa kanya. Ngunit sa puso niya, may malalim na pagnanais. Gusto ko lang namang magkaroon ng kaibigan. Isang tanghali, habang payapa ang lawa, biglang dumating ang makapal na ulap. Dumilim ang kalangitan at dumagundong ang kulog. Nagmamadaling lumipad papalayo ang ibang pato, naghanap ng masisilungan. Pero ang isang grupo, ang mga batang patos na madalas mang-asar kay Pico ay masyadong abala sa paglalaro. Hindi nila napansin ang unti-unting paglakas ng hangin at pagtaas ng tubig. Nang naramdaman nilang mapanganib na ang sitwasyon, huli na. Ang alon sa lawa ay lumalaki na at hinihila sila palayo. "Tulungan niyo kami!" Sigaw nila, ngulit wala ng ibang pato ang nakarinig, maliban kay Pico. Si Pico, kahit nasaktan sa mga sinabi nila noon, ay mabilis na lumangoy papunta sa kanila. Malakas ang hampas ng hangin, halos tumilapon siya, pero hindi siya nagpatinag. Isa-isa niyang tinulak ang nahihirapang mga pato papunta sa gilid ng lawa. "Hawakan niyo ko," sabi ni Pico habang nanginginig ang tinig. At kahit hirap na hirap, hindi siya tumigil hanggang sa maabot nila ang ligtas na pampang. Pagkatapos ng bagyo, napagtanto ng mga pato ang kabutihan ni Pico. Tahimik silang lumapit sa kanya, nakatunggo at puno ng hiya. "Pico, paumanhin," wika ng pinakamatapangan sa kanila. "Mali kami, tinanggihan ka namin pero ikaw pa ang nagligtas sa amin." Naluha si Pico pero numiti. "Wala yun, mas mahalaga na ligtas kayo." Mula noon, nagbago ang lahat. Hindi na nila tinawag na kakaiba si Pico. Sa halip nakita nila ang tunay na kulay niya, hindi ang kulay abo sa kanyang pakpak, kundi ang ginintong kabutihan sa kanyang puso. Tinuruan silang lumipad ng mas mataas, lumangoy ng mas mabilis, at naglaro sila araw-araw. Sa unang pagkakataon, hindi na mag-isa si Pico. Sa wakas, nagkaroon na siya ng mga kaibigan. Hindi dahil sa anyo niya, kundi sa kabutihan at tapang na ipinakita niya. Aral ng kwento. Hindi nasusukat ang kagandahan ng isang nilalang sa kanyang anyo, kundi sa kabutihan ng kanyang puso. At ang kabutihan na ipinapakita mo sa iba, kahit sa mga taong hindi mabuti sa iyo noon, ay maaaring maging simula ng pag-asa at pagbabago. Maraming salamat mga kamakulit sa pagsama sa isa na namang kwentong puno ng aral at puso. Sana ay na-inspire kayo sa kabutihan at tapang ni Pico na kahit hindi tinatanggap ng iba,
pinili pa rin ang gumawa ng tama. Tandaan, hindi kailanman nagiging mali ang pagiging mabuti at ang kabutihan ay laging nagbubunga ng pagkakaibigan at respeto. Kung nagustuhan ninyo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like, i-share at i-subscribe sa para mas marami pang kwentong nagbibigay inspirasyon dito sa Makulit TV. Hanggang sa susunod na kwento, paalam at maging mabuti sa isa't isa.